Nayan, tama ba? Yes po, yes po. Ayan. So first question natin, coach, muna natin patagalin pa. First Okay. question, ano ang mga dapat nilang abangan ngayong 2024? Ay grabe po, sobra po madami kasi sa corporate side pa lang po, as in marami pong mga mga good news, no, innovations and of course products and sa system natin and mas papatitindihin pa and mas sasabog pa po. Okay, and yan. Ayan, grabe ang sabog, no? Parang may mangyayari pag sabog. Ano po ang masasabi nyo sa mga affiliate member na tumigil mag-subscribe kay Linwood tapos nalaglag sa Matrix? Ano po yung masasabi nyo? Okay, so ang masasabi ko lang sa inyo is actually hindi pa naman huli ang lahat. Okay? Pag nalaglag ka man, pabayaan mo. So kailangan intindihin natin yung concept ng negosyo natin. So pwede kang bumalik, no? Habang may buhay, may pag-asa pa naman eh. So trabahuin natin ulit kasi sobrang marami pong pwedeng mangyari sa atin dito and kung may nagkaroon ng resulta, alam pong kayo na rin places. Yes, another question. Bigyan mo kami ng big reason bakit kailangan tatawin natin si Linwood ngayong 2024. Alright, so syempre timing is very important, no? So kailangan talaga na sabayan natin, okay? Huwag tayo magpapahuli. Kumbaga, malaki pa po yung kumbaga sa dagat pa, marami pang isda. Alright, so kailangan sabayan natin kasi time will come, mas marami pa pong makakalong sa Linwood, no? And kailangan ikaw po yung mauna, ikaw yung unang pupuha ng mga isda, ika nga. Alright, so may mga question tayo naka-line up. Pipili ka lang sa dalawang babanggitin ko. Mabilis ang tanong, mabilis ang sagot, okay? Product or compensation? Products. Apply na mabait or apply na magaling? Apply na ako ba yun, sir? Okay, gabi o umaga? Gabi. Malayo or malapit? Malayo. Offline or online? Online. Kotse muna or bahay muna? Kotse muna. Okay, super reds or super green? Super greens. Part-time or full-time? Full time. Okay, so ilan taon ka na ulit po? 22 years old. So pwede na to tanongin. Pwede na no? tanongin. So itong sagot, heart-to-heart talk, no? Real question, dapat may real answer din tayo. Huwag ka ma-pressure, coach, ha? Pipili ka lang sa dalawa. Sex or chocolate? Chocolate. Thank you so much po. Last parting words, last parting words. Ayan, so ayan sa mga affiliate members na dyan, so tuloy-tuloy tayo and of course kailangan GPS, get in, plug in, stay in. Makinig kayo sa mga nauna sa atin, sa mga coaches, di ba? Kung gusto natin yung resulta, kailangan makinig tayo sa kanila. Kasi kung sino pinapakinggan natin, yun yung susundan natin. Yun din yung magiging result natin. Alright? And sa mga hindi pa part ng Linwood, syempre kailangan tingnan mo to, i-check mo. Okay, kung inisip mong wala ka, okay lang yan. Okay, kasi di ba, ano pang mawawala sa'yo? Kung itatry mo to. So, kumbaga, itong nakikita nyo pong resulta right now, simula pa lang po ito. This is just a tip of the iceberg. Alright? And okay na po yung susunod. Ayan, Alright? thank you. Thank you. Thank you. Okay, coach.